Mga rational numbers, nandiyan ang integers, fractions, negative, positive numbers, composite, prime, at marami pang iba. Yan ang pag-uusapan natin today. Hi, welcome to Pre-Algebra series kung saan pinag-uusapan natin ang mga fundamentals ng algebra. My name is Ali. Nag-upload ako ng mga educational videos gaya nito. Kaya please subscribe at hit na notification bell na rin para laging updated sa aking mga videos. Last lesson na pag-usapan natin ang mga classifications of numbers. Yun yung part 1. Napag-usapan natin ang mga complex numbers, imaginary numbers, real numbers, rational at irrational numbers. Kung hindi mo pa napanood, just click the I button sa taas or sa link na nasa inyong mga description box. Today, pag-uusapan natin ang mga sub-classifications ng rational numbers. Nandiyan ang integers, fractions, negative numbers, positive numbers, prime, composite, at marami pang iba. Kaya huwag na natin patagalin, simulan na. So, umpisahan na nga natin ang ating discussion sa second part ng mga classifications of numbers. Pag-usapan naman natin ang mga rational numbers. Last lesson na pag-usapan natin na ang mga rational numbers ay yung mga numbers na pwede nating i-convert into ratio or fractions. No? Under ng rational numbers, nandiyan ang mga integers at mga fractions. So dito sa mga fractions, meron tayong tinatawag na mga proper fractions. Ito yung mga fractions na mababa yung numerator nila, which is dito yung 2 kesa sa denominator, which is 3. Meron din tayong tinatawag na improper fractions. Ito naman yung mas mataas naman yung numerator, which is 6 kesa sa denominator, which is 4. Meron din tayong tinatawag na mga mixed number, gaya nito 3 and 1/2. Ito yung combination ng whole number at fraction. So, yan yung mga example ng fraction. Pag-uusapan pa natin ang mga fractions sa susunod natin mga lessons. Next naman ang mga integers. So, ito yung mga rational numbers na walang fractional component. So, gaya nitong negative 1, itong set of numbers na to from negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. So, pag-usapan naman natin yung mga subsets ng integers. Under ng integers, nandyan yung mga negative numbers at ang whole numbers. Sa negative numbers na pag-usapan natin tulad nitong negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, and so on. Ito yung mga negative number. Ito yung mga sign na minus sign sa umpisa para matawag silang mga negative numbers. So, hindi sila pwedeng maging negative numbers kung wala silang minus sign. Okay? Sa mga whole numbers naman, mag-start tayo sa 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Yan yung mga whole numbers. So, from 0 yan, pataas. Whole numbers. Next naman, under ng whole numbers, nandyan yung 0. So, tinatawag din ang 0 as neutral number. And then, nandyan naman ang mga natural numbers. Or, sa iba naman, tinatawag naman ito as positive numbers. Ito yung from 1, 2, 3, 4, 5, and so on. So, kahit wala silang positive sign, tinatawag silang positive numbers. Okay? So, under naman ang natural numbers, nandyan yung 1. Yung 1, yan yung tinatawag natin na unit number. So, ang 1 is unit number. Nandyan din ang mga prime numbers at composite numbers. Dito tayo sa prime numbers. Ang mga prime numbers, ito yung mga numbers gaya ng 2, 3, 5, 7, 11, and so on. Ito yung mga numbers na dalawa lang yung factors or isa lang yung set of factors nila, which is 1 and yung sarili nila. For example, ang 7. Ang 7, pwede mo siyang i-divide sa 7 is equal to 1. And then yung 7, pwede mo rin i-divide
ng 1, which is equal to 7. So, wala ka ng ibang pwedeng i-divide sa 7 na makakakuha ka ng whole number. Okay? So, 1 and 7 ang factors ng 7. So, dalawa lang yung factors niya, which is 1 and 7. Yun yung definition ng prime numbers, na dalawa lang yung factors nila. Okay? Ang composite numbers naman, ito yung mga numbers from 4, 6, 8, 9, 10, and so on. Ito yung mga numbers na may tatlo o mas marami pang factors. For example, ang 4. Pwede mong i-divide ang 4 sa 4, which is 1. Pwede mo rin i-divide ang 4 sa 1, which is 4. Pwede mo rin i-divide ang 4 sa 2, which is 2. So wala ka nang ibang pwedeng i-divide sa 4 na whole number yung magiging sagot na walang decimal number. So, ang factors ng 4 ay 1, 2, at 4. So, tatlo yung factors niya. So, composite numbers siya. So, ang mga composite numbers ay merong tatlo o marami pang mga factors. So, ulitin ko, ang mga prime numbers, ito yung mga numbers na merong dalawang factors lang. 1 at saka yung sarili nila. Ang mga composite numbers naman, ito yung mga numbers na may tatlo o marami pang mga factors. Okay? Ngayon, question. Can a negative number be a prime number? Pwede bang maging prime number ang isang negative number? Ang sagot, no. Bakit? Kasi bago pa ma-invento ang mga negative numbers, matagal nang ginagamit ng mga mathematician ang mga prime numbers. Ang basic definition ng prime numbers dalawa lang yung factors niya, which is 1 at yung sarili niya. For example, ang number 7, isang prime number. Ang factors ng 7 ay 1 at 7. Pero kapag sinama mo ang konsepto ng negative numbers, magkakaroon ng maraming factors ang 7. For example, negative 7 times negative 1 is equal to 7. So, magiging factors ang negative 7 at negative 1. Kapag sinama natin ang konsepto ng negative numbers, ang factors ng 7 ay negative 7, negative 1, positive 1, at positive 7, which is against sa basic concept ng prime numbers na dalawa lang ang factors. Kaya hindi pwedeng maging prime number ang isang negative number dahil sasalungat ito sa basic concept ng prime numbers. Kaya hindi natin sinasama ang konsepto ng negative numbers kapag prime numbers ang pinag-uusapan. Ngayon naman, another question. Can a negative number be a composite number? Ang sagot, yes. Pero, if and only if the absolute value is composite. Paano ba yon? For example, negative 4. Ang absolute value ng negative 4 ay 4, which is isang composite number. Ibig sabihin, ang negative 4 ay isang composite number. Pwede nating i-extend ang konsepto ng composite number sa mga negative numbers kasi wala tayong vina-violate na rule or pattern. Okay? Dahil ang composite number, ang konsepto ng composite number, meron siyang tatlo o marami pang mga factors. So, pwede nating isama ang mga negative numbers. Okay? Sa prime number, hindi natin pwedeng isama ang mga negative. Sa composite, pwede nating isama ang mga negative kasi wala tayong na-violate na rule. Okay?
So, under ng rational numbers, nandyan yung mga integers at fractions. Under ng integers, nandyan yung mga negative numbers at whole numbers. Under ng whole numbers, nandyan yung 0 at mga natural numbers na tinatawag din natin na positive numbers. Under ng natural numbers, nandyan yung unit number na 1, prime numbers, at composite numbers. Pero saan naman yung mga even at odd numbers? Ang even at odd numbers, pwede dito sa under ng mga integers. So, ang integers pwedeng maging even or odd. Ano ba yung mga even at odd numbers? Ang even numbers, ito yung mga numbers na divisible by 2. For example, negative 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10, and so on. Ano naman yung mga odd numbers? Ang mga odd numbers, ito yung mga numbers na hindi divisible by 2. Example, negative 3, negative 1, positive 1, 3, 5, 7, 9, 11, and so on. Yan yung mga odd numbers. So, yun na lahat ng classifications of numbers. So, umpisa natin sa mga complex number. Under nito, andyan ang mga real numbers at imaginary numbers. Under ng real numbers, nandyan ang mga rational numbers, irrational numbers. Under ng rational numbers, nandyan ang integers at fractions. Sa integers, nandyan ang mga negative numbers at whole numbers. Sa whole number, nandyan ang 0 at mga natural numbers or positive numbers. Under nito, andyan ang unit number na 1, prime numbers at composite numbers. At syempre, nandyan din ang odd at saka even numbers na under ng mga integers. So, yan na lahat ng classifications of numbers. So, try nyo namang sagutan ang exercise na to. Sa bawat number, merong 2 hanggang 6 na sagot. So, meron kayong 3 minutes para sagutan yan. And your timer starts now.
So, 3 minutes na yon. Kung hindi mo pa tapos, just pause the video dahil i-discuss ko na yung mga sagot. So, umpisa natin sa mga integer. Ang number 1, isang integer, yes. Ang number 2, yes, integer yan. Number 3, no. Number 4, yes. Number 5, yes. Number 6, no. Number 7, yes. Number 8, yes. Number 9, yes. Number 10, yes. So, fractions naman. Ang number 2 at number 1 and 2, hindi. Ang number 3, yes. Ang number 4, 5, hindi. Number 6, yes. Number 7 and 8, no. Number 9 and 10, hindi rin. So, negative numbers. So, 1 is negative number. Number 2, no. Number 3, yes. Negative number. Ang negative fraction to. So, 4, 5, 6, 7, hindi. Number 8, negative number. Number 9 and 10, hindi. Positive numbers naman. Number 1, hindi. Number 2, yes, positive number. Number 3, no. Number 4, no. Number 5, yes. Number 6, yes, positive siya. So, ilalagay natin sila sa mga positive na fraction naman. Ang 7, positive. Ang 8, no. Ang number 9, yes. Number 10, yes. Ang whole numbers naman. Ang 1, no. Ang 2, yes. Ang 3, no. Ang 4, yes. Ang 5, yes. Ang 6, no. 7, yes. 8, no. 9, yes. 10, yes. Natural number naman. So, number 1, no. Number 2, yes. Number 3, no. Number 4, no. Number 5, yes. Number 6, no. Number 7, yes. Number 8, no. Number 9, yes. Number 10, yes. So, prime numbers naman tayo. Ang number 1, no. Number 2, yes. Prime number yan dahil wala namang ibang factor there. Yan, kundi 1 at saka 17. Number 3, no. Number 4, no. Number 5, yes. Prime number din yan. Number 6, no. Number 8, no. Number 7, no. Number 8, no. Number 9, yes. Prime number yan. Number 10, no. So, sa composite number naman tayo. Ang number 1, yes, composite number dahil ang absolute value ng negative 1,000 ay 1,000 which is a composite number. Number 2, no. Number 3, no. Number 4, no. Number 5, no. Number 6, no. Number 7, yes, composite number yan. Number 8, yes, composite number yan dahil even number yan. At yung absolute value niyan is composite number. So, 19, yung number 9, no. Number 10, no. So, even numbers naman tayo. Ang negative 1,000 ay even number, yes. Ang 2, 3, hindi. Ang 4, yes. Ang 5, 6, hindi. Ang 7, yes. Ang 8, yes. Ang 9, no. Ang 10, no. Add numbers naman. Ang 1, hindi. Ang 2, yes. Ang 3, no. Ang 4, no. Ang 5, yes. Ang 7, ang 6, no. Ang 7, no. Ang 8, no. Ang 9, yes. Ang 10, yes. So, tapos na tayo. Total nito is 44 points plus meron kayong 1 bonus point. So, total of 45 points. So, hindi na kayo masisiro. Meron na kayong bonus na 1 point. So, yun na lahat yun. Thank you. That's it for today. Sana may natutunan kayo sa lesson natin. Next lesson, pag-uusapan naman natin
kung paano mag-add at subtract ng mga negative at positive integers. Kaya huwag kayong papahuli, please subscribe at hit na notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Thank you for watching. See you on the next upload. Subscribe here and other videos here. Bye.